Isa sa pangkaraniwang sakit o nararanasan ng isang tao kapag panahon na pabago-bago ang klima, tulad ng mainit, biglang lalamig, ay ang ubo. At ang isa sa pinakamabisang natural na pamamaraan ay ating matatagpuan sa ating tahanan. At yan ay sa pamamagitan ng paggawa ng ginger tea with calamansi and honey. Yan, meron po tayong honey, 4 na pirasong kalamansi, at luya na gagawin po natin upang tayo makagawa ng ginger tea. And personally, ay nakita ko po ang kagandahan ng ginger tea. And as our label said dito sa ating honey, nakakatulong siya sa insomnia, indigestion, cough, colds, headaches, fatigue, anemia, acne, ringworm, and eczema. At syempre, yung kalamansi ay nakakapagpalakas ng ating immune system, at ito namang ating luya ay anti-inflammatory. That's why, sa pagsasama-sama natin ng natural na mga bagay na ito, ay makakatulong ito to help na boost yung ating immune system, at the same time ay makatanggap ng natural remedy para sa ating nararanasan na ubo. Tara po, samahan ninyo kung gumawa ng ginger tea with lemon and calamansi. Yan po, nakahilis na yung ating ginger at ready na yung ating calamansi. And dito ho sa ating tasa ay meron na po tayong 1 tablespoon of honey. And then, syempre, lagay na po natin yung ating luya. Ang ginagawa ko po sa luya natin ay hindi na pinapakuluan. Binabanlian na lang po natin, nilalagay natin yung ating mainit na tubig. At the same time, ay binababad po natin siya sa hot water. Lagay na rin natin po yung ating 4 na pirasong kalamansi. Okay. Simple lang po, natural remedy na pwede po natin pwede natin gawin ng mga ingredients na nasa ating bahay. Ako po personally, dahil may tanim po akong kalamansi at may tanim ding ng luya, bumili na lamang po ako ng honey para po sa ating natural ginger tea with calamansi and honey. And yan, ilagay na natin yung 3 main ingredient natin for our tea. Bubuhos na po natin yung ating mainit na tubig. Okay, buhos na po natin yung hot water sa ating natural ginger tea with calamansi and lemon. Yan po, ready na ho para sa ating paghigop ng mainit na tsaa ng luya na may kalamansi at lemon. Subukan po natin sa ating pong mga bahay, at I'm sure makakatulong po para improve ang inyong immune system, at the same time ay maging maluwag po ang inyong pag-ubo, or magkakatulong upang gumaling ang ating pong ubong nararanasan. Maraming salamat po, and God bless us all.